Clyde, sorry. Murag wala naman ko taga-work. So, nanapod ko ilain. So, it's time na magbulag na ta. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin. Love you day forever, no? Kabalo amigo, na ako'y kaila na wala na niya siyang klingkingan sa mga sakit na nadawat along sa tuwang sang katawan. Ha? Kinsa din, amigo? Kung sakripisyo lang isgitan, pati ang sarili di sakripisyo alang sa itong kaluwasan. Ay wala yung paglaom, ang imong pag-alagad kaniya kanunay ni mong dumod. Siya ni forever. Siya ni true love. Hala, no? Sige na to, gisip-isip pa ng uyab-uyab. Say, wala na tayo time sa Ginoo. Kabulo ka? Wala na ba ilain nagmahal na saktan dito sa kalibutan? Kundi siya lang. Lift up our